Good morning sa mga magandang pamiwasan ang nakita natin yung bagong spot. So, dito tayo sa Purok 4, Barangay Tagumpay, Bay Laguna. Shoutout nga pala sa mga anglers dito sa Bay Laguna at kay RSG ng Shy 3. Yan. Meron din kay Mutang Lawing pa-support ng kanyang YouTube channel at kay Gen6 Genmix TV pa-support din po at kay J Fishing TV yan, shout out kay Kakay, shout out kay Merwin, shout out din kay Tope yan, Tamer at yung mga jowa nila, si Donna at saka si pangalan nun, si Ivy yan, shoutout sa inyo. At yung mga anglers natin taga San Pablo, Masapang at at Chaong yan, at saka Quezon, shoutout. At may gaganapin na tournament sa Palok Lake itong May 28, so sana makadalo tayo. Kung meron tayo talagang pera na yun, makakadalo tayo. Pero tayo kung wala talaga tayong pera, yun, hindi tayo makakadalo. So kung asahan nyo yung tournament, sana pumunta kayo so pa-register lang. So shout out. So ito kami nakalawit na at ang gamit namin ay itong 3.6, dalawang 3.6 at dalawang 1.8. Si Raven, ano masasabi mo, Raven? Maganda at wala pang huli. Sa happy lang tayo dito at pakita ko sa inyo yung spot natin ha. Paligtarin ko lang yung camera. Ito ang ating spot ngayon dito sa puno ng tawag dito. Ayan. At may mga anglers din doon na mimiwas sa malapit sa dagat. So dito lang kami, ayan. Ayan. Sa kaduksong ng Tagumpay. Wala na yung mga namimiwas doon, mga anglers. Maraming namimiwas dyan kanina. Ayun, may natirang isa doon. Nakikita niya, nakapayong yan. Dulo na to ng dagat. So yun mga ka-anglers, bagong spot to. At tara na, pumunta kayo dito. Meron lusong, meron pero kami dito lang kami kasi may mga may mga dala kami kaya hindi kami makalusong. So stay tuned mga kapamingwit. Yan mga ka-anglers, ang laki uli ko. Teka, makita ko nga. Maliit pa yan, Toy. Wala yan. Ere mga ka-anglers, fish on, 4 finger. Kanina nakalpas yung isa, ang laki. Gaano ko na. Gaganto ka natin, gatchinelas. So, yung kanina, yung itong itim, naman, nakalpas dito, 3 finger. 3 finger, ganyan. Ngayon, ito naman, nakalpas yung 4 finger din. 5 finger din ba yan? Nahulog dun sa ewan ko kung ano. Kabado ko. Kakapangwit kabado ko. Ang laki. Ay. Medyo malabo lang sa camera. Ayan laki. Punta na kayo dito sa Barangay Tagumpay, Purok 1. Purok 5 pala. Purok 4 yan. Sa mahabang ilog na ito. Ganda na. Stay tuned na mga kapangungit. Fish on! Ay! Nakawala! Oh no! Sige, pakawalan mo! Sige! Hindi matanggal! Ayaw uli Pakawalan mo, sige! Ang laki nito!
Pakawalan mo. Sige. Nakawala! Sabi sa iyo eh. Pinagayan! Laki lo! Ito na mga kapamingwit. Kang mutot. Ito na. Ay, nakawala pa. Ang plastic na huli. yung iyo, ulay. Oh, nakawala. Oh, nakawala pa rin. Ay, nako. Ano ba yan? Sisipag ng isda rito. Stay tuned ha. Huli? Oh. Ha? Oh. Wala, alpas na naman. 4 finger para yung bigat. 4 finger. Wala ka dito, no? Eh. Yung mga isda yan. Tatakaw eh. So, ayan mga kapamingwit, lipat tayo ng pwesto. At hindi nakahuli si Raven dito. Ayan, ako lang nakahuli. Bueno, lipat tayo ng pwesto natin. Sa dating pwesto natin, malapit lang dito. Kasi lalamin mo yan. Languin mo yan. Uli. Ayan, lumipad yung umbrella eh. Tama pa si Raven eh. Ito sa naulit natin dito. Ang dami nating alpas. Ang daming huli. Ang dami nating alpas. Mas marami ang alpas kaysa huli, ano. Itong nahuli natin to, ano, 4 finger. Sa peraso. So, lipat tayo ng spot. Pandaroon. Oh, Go, kita-kits. go. Yan, nakalipat na nga pala kami. At ang oras na natin ay 4:46. So, yan. Papalo lang kami ng init. At alis na rin kami dito. So, siguro subukan natin ulit ng umaga. Ayan yung tulay oh. Puro 5. Puro 4. Yung si Raven. Titingnan pa natin kung may mahuhuli pa tayo dito. So, pandagdag din. So, shout out sa lahat na nanonood. Thank you for support me. Sa mga anglers dyan, thank you for support me. Sana na tayo 1 million viewers, no? At 1 million subscribers. So, darating na araw siguro. Share nyo na rin sa mga friends nyo at inyong mga relatives para marami tayong papasaya, hindi lang sa buong mundo, hindi sa buong Pilipinas, sa ibang bansa rin. Yun, huhuli pa tayo dito, ilan, stay tuned. Itim na. Oh, bengot. Sayang, di nahuli oh. Ganda ng katib. Yo, uli. Uli oh. Angat mo agad. Yun, uli. Fish on, naroyo. Ano yan? Salvage. Salvage. Ito mo na. Kitibin nyo ako. Parang GL lang yata meron. Hindi pala salvage. Huli na si Raven. Kawala yung malaki, hindi na videohan. Yung 4 finger niya. Nalaglag. Naglag ka, Erwin. Ayan o. May 3 finger na siya. May ali, station. Wow, isa o. Aroyo. Yung wala na pala yung akin. Uli din. Oh! Ang laki! Ang laki, tilapia!
Oh, malaki ang aking tilapia. Ay, fish on. Ito na huli ni Raven. Ayan, nakatatlo siya oh. Dito lang oh. Sana dito na lang kami kanina. Ayan, maliliit. Oh. Ayan mo na. Fish on. Tignan. Ay. Yo. Laki mga kaidol oh. Kamukha ko na oh. Ah, laki, tilapia oh. Dito lagi sa barangay Tagumpay. Hihi! Ang laki! Gapalad ko na! Fish yun na naman mga idol. Oh, 3 finger. Oh, lalaki ng hit ang huli dito. Oh, stay tuned. Bagat. Yo, huli, fish on. Ahon mo agad. Oh. Oh no. Ay, nahulog pa. Kapamingwit, ang lalaki ng tilapia dito. Katulad ng sinabi ko dati, yung una tayong mag-vlog dito. Sobrang lalaki ng tilapia dito. 1 kilohan pa nga dito eh. May karpa pa. Wala pa yan, wala pa. Happy? Happy, Raven? Happy? Oh, buta ka oh. Oh, fish on. Ah, wag ka sasabit! Tumabit ah. Fish on, lalaki oh. Hindi, dito. Laking arroyo. 4 finger. Oh, ito nating huli. Yan. Yan. May ilan na tayong malalaking huli. Yan. Yan oh. Okay, sakaya. Hindi natin ibababad kasi baka mampok. Ibed fish yan oh. Ano yan? Black widow? Ah, tunay. Tunay daw, tunay. Fish on. Ito, mga pamingwit. Ito isa, oh. Hinahuli. Ben, sa malaki. Sana all, dito mo nalagay. Malaglag pa. Ben, fish on. Laki, oh, nabawi, nabawi, oo. Nakitid na isa na rin. Oh, fish pa, no? Fish on, no? Tunay! Laki, oh. Oh, pamay din mo, oh. Oh. Fish on. Yan yung mga uli ni Raven, oh. Oh, laki, ayos. Fish on. At yun mga kapamingwit, papaalam na tayo. Kita-kits na sa bahay. Pakita natin yung mga huli natin. At see you and God bless mamaya. Thank you for support channel. This is my channel, Kapamingwit Vlog. And click the bell and subscribe. Maraming salamat po.